Mr. Chair, may I be acknowledged? You're recognized, Honorable Soriano. Thank you. Gusto ko pong tanungin ang ating Municipal Social Welfare and Development Officer, si Ma'am Weng. Ah, Ma'am Weng, yung datos po na iprinisenta po ninyo kanina na binanggit po ng ating MDRRMO na 13,952 individuals. Ito po ay kailan pa po itong datos na ito at meron po bang update dito kung tumaas po ba yung mga apektadong individual sa Mangaldan? Yes, sir. So this is as of July 31. So nag-update pa rin po kami hanggang ngayon. Continuous po yung pag-assess namin and pag-validate. Okay. Tanong ko kasi kanina, natanong po nila na yung mga affected ba dito sa, gusto ko lang linawin yung mga apektado ba dito sa pagbaha dito sa Mangaldan, yung mga nababahalang ba o nabahalang? Hindi ba natin kino-consider dito yung mga tao na walang trabaho dahil sa Dagupan City ay walang pasok, no? So hindi sila makapasok ng trabaho. Ibig sabihin kahit na hindi baha sa kanila ay kailangan din nila ng tulong kasi wala po silang panghanap buhay. Gaya po ng sinabi kanina, nagkukwentuhan po kami ni Liga President, Mr. Presiding Officer, sabi niya, yung mga tauhan nila hindi makapasok din, wala silang trabaho ngayon kasi yung project nila ay or yung trabaho nila sa Dagupan City. Alam naman po natin yung sitwasyon sa Dagupan City. Kaya gusto ko lang pong linawin sa ating MSWD kung ang mga apektado lang ba dito ay yung mga tao o yung mga Mangaldeño na binabaha. Counted ba dito yung mga hindi binabaha pero walang trabaho ngayon dahil yung mga kalapit bahay natin, bayan, syudad, Dagupan City, Santa Barbara, Calasaw, ay nagdeklara na rin ng state of calamity. Yung iba walang pasok. Kaya wala silang trabaho. Alam naman po natin yung ibang tao, isang kahid, isang tuka. Pag walang trabaho, wala pong iuwi sa mga pamilya nila. Kaya yun po yung question ko. Kasama po ba dito yung mga hindi binabaha pero affected yung kanilang economic or pangkabuhayan? Actually, sir, yung iba kasama, pero yung iba hindi. Yun nga lang kasi stockpile lang yung binibigay namin, kulang. Kaya po, priority po yung mga hindi Okay. makalabas. Okay, may follow-up question, ma'am. So, paano po makakatulong sa atin itong pagdedeklara ng, at ito alam na natin yung sagot, no? Pero gusto natin na on the record, paano po makakatugon yung pagdedeklara po natin ng state of calamity doon sa mga hindi nabahagian, no? Kasi sabi po ninyo, yung nabigyan lang yung mga binabaha, pero marami pa pong mga pamilya o mga individual na affected kahit hindi binabaha, na hindi nabigyan ng relief. So paano makakatulong po ulit ang ating state of calamity, Ma'am Weng? Okay. Ako na po yung sasagot, Your Honor. Yes, sir. Pag na-declare na po ang state of calamity in our municipality, pwede na pong magtuloy-tuloy yung pamimigay ng ating mayor doon sa mga affected families dito sa ating bayan. Okay, so pwede nang gamitin yung 30% quick response fund ng ating tanggapan sa disaster. Okay, so pwedeng utilize na po ng ating local chief executive as disaster chairman, Your Honor. Okay. May follow-up question, Sir Corla, no? Thank you for answering. Ibig sabihin po ba, pag nagdeklara na, ito, alam na rin natin yung sagot, pero for record purposes, pag nagdeklara na po ba ang munisipyo ng state of calamity, kinakailangan pa po ba yung mga nasa ibabang LGU, kagaya ng mga barangay, na magdeklara pa ng sarili nilang state of calamity? Or is it automatically covered? Kasi mas mataas na LGU tayo at nasa LGU din natin sila, ang mga barangay. Automatic na po yun, Your Honor. Correct. Okay, thank Lahat. you. Oo. So, covered na sila. My next question. Kapag
nakapagdeklara na rin ang munisipyo ng state of calamity at covered dito yung mga barangay. Ang tanong, alam naman natin yung sagot, pero for the record purposes, magagamit na po ba ng mga barangay din yung kanilang calamity fund o 30%? Yes, Your Honor. Magagamit na po nila yung kanilang quick response fund din, yung Okay. rehabilitation and recovery. Ibig sabihin po ba nito, Sir Corla, pag nagamit na nila yung pondo, pag nakapagdeklara na ng state of calamity, hindi lang mabibigyan yung mga apektado o yung mga nabaha, kundi maging Yes, yung mga Your iba Honor. na hindi directly affected ng pagbaha. Tama po ba yon? Opo, opo. Okay. So ito po ba ulitin ko lang, yung mga data na nandito sa atin ngayon na ibinigay ng MSWD na 13,952 individuals as of July 31 pa lang ito, at ito yung mga directly affected o binabaha yung kanilang mga lugar. Is that correct? Yes, Your Honor. And right now, sinabi po ni MSWD ng MDRRMO na ongoing yung kanilang validation. Ibig sabihin, sinasama po ba natin, no, yung mga sa pagva-validate o yung pagbibilang sa mga individuals affected, yung mga individual na hindi binabaha pero hindi makapasok sa trabaho dulot ng bagyong Egay, gaya na lamang ng mga nagtatrabaho sa Dagupan na suspendido yung trabaho? Opo, opo. Kasama, correct. Kasama So, na po. dahil doon, inaasahan po natin na mabibigyan din po ng kopya yung sanggunian ng updated na number po dito sa ating affected families. Kasama na rin po yung mga individuals na hindi man po binabaha dito sa Mangaldan ay naaapektuhan pa rin po nung epekto ng bagyong Egay, Falcon, maging ang habagat doon sa mga karatig bayan o lungsod natin dahil na rin po sa suspendido ang klase, nakapagdeklara na sila ng state of calamity, kaya walang trabaho, walang pasok. At yun po yung inaasahan natin. Yun lamang po yung tanong ko at paglilinaw, Mr. Presiding Officer, sa ating mga resource persons ngayong hapon. Thank you po. Okay, thank you din po. Mr. Presiding Officer, follow-up question to our municipal health officer. Bahagi po ba ng magiging tugon ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang pamamahagi po ng mga gamot sa mga affected individuals, Sir Larry, Doc Larry? Of course, it's part of the one of the DreamH, one of the plans for the DreamH, ang pamamahagi po ng mga gamot sa ating mga naapektuhan ng bagyo o flood. Okay. And nabanggit nyo po kanina, no, sa tanong bilang tugon sa tanong ni Konsehal Lian, yung mga sakit na maaaring makuha dito at nabanggit nyo nga po na may isa na pong kaso ng leptospirosis. Ano po yung tugon ng MHO doon sa mga humihingi ng doxycycline na kinakailangan nila dahil nakababad po sila ng matagal sa baha, Doc Larry? Although it was a pre-typhoon, that case of leptospirosis, and the part of a plan to mitigate the increased number of leptospirosis cases, there is we can use of the doxycycline as preventive measure for those wading in the flood, people who are in the flooded area. So, pwede po tayo magbigay, in other words. Okay, sige. Thank you, Doc. Last question ko na lang po. Alam ko yung mga kasama ko po, baka may tanong pa po. Last question ko po. Marami po yung mga kabaluyan po natin na humihingi ng gamot para sa kanilang mga anak. Ang tanong ko po, enough pa po ba ang supply ng gamot natin na libreng ipinapamahagi sa ating infirmary, Doc Larry? Enough pa naman po, Counselor. Alright, thank you so much, Sir Doc Larry. Thank you, Mr. Presiding Officer. So wala na pong katanungan, my colleagues, regarding sa pag-declare natin ng state of calamity? Hearing none, Mr. Presiding Officer, Mr. Floor Leader, my dear colleagues, may I respectfully move for declaring the municipality of Mangaldan, Pangasinan under state of calamity due to the effects of typhoons Igay and Falcon, which flooded some barangays in our municipality, be passed in our special session. Second the motion.
It has been moved and seconded that the item A under the calendar of business be approved. Are there any questions? The chair is none. Motion carried.